Hello mga ka-showbiz! Welcome back sa ating channel kung saan pinag-uusapan natin ang pinakabagong chika, intriga at kontrobersya mula sa mundo ng showbiz hanggang sa politika. At ngayong araw, may matinding pasabog na parang teleserye ang nangyari mismo sa Senado. OMG! Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, inilahad ni Pacifico, Curly Diskaya ang umano'y listahan na Monica katanggap ng porsyento kapalit ng pagpapatuloy ng mga proyekto sa DPWH. Ayon sa kanyang sinumpaang salaysay, paulit-ulit umanong binabanggit na irang tauhay ng ahensya. Ang pangalan ni House Speaker Martin Romualdez at ako, Bicol Party List Representative Zaldi ko. Pero heto na ang plot twist, mga ka-showbiz. Nadawit din ang pangalan ng aktor, turn congressman na si Arjo Atayde. Yes, si Arjo na anak ng veteranong actress na si Sylvia Sanchez. At syempre, Mr. ng TV sweetheart na si Maine Mendoza. Agad namang lumepensa si Arjo at maring itinanggi na siya ay nakinabang sa anumang proyekto o kontrata. Para sa kanya, malinaw na paninira lamang ang mga alegasyon at handa siyang patunayan ang kanyang panig. Habang nagpapatuloy ang investigasyon, mas lalong umiinit ang intriga dahil hindi lang politiko ang sangkot, kundi pati na rin isang artista na matagal nang nasa mata ng publiko. Parang teleserye, pero sa tunay na buhay. Kaya mga ka-showbiz, anong masasabi niyo sa kontrobersiyang ito? Maniniwala ba kayo sa mga pahayag ni Arjo Atayde o dapat hintayin natin ang magiging takbo ng investigasyon? I-comment nyo na inyong thoughts sa baba at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para updated kayo sa mga bagong balita at showbiz intriga. Hanggang sa susunod na chika, dito lang sa inyong paborito, Showbiz Tambayan! Okay.